ay dadako sa pinakamahalagang bahagi ng ating panagawain ng pagkikinig ng salita ng Diyos. Tayo natin tumayo bilang paggalang salita ng Diyos. Dadaan natin po minamarangal ating beloved preacher, Prophet Elder Brother Deo Rodriguez. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, beloved Brother Joben Ferrer. Mga minamahal, tayo po dumalahin sa ating dakilang Diyos. O mapagpala po namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal pang Jesus. Kami po yung nagpapasalamat, O Diyos. Hallelujah. Through the prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Well Estrada Almeida. Sa pribilehiyong binigay niyo po sa amin, hallelujah, na kami nagkatipon upang purihin, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Hallelujah. Mahal na Panginoon, maraming salamat, O Diyos. Hallelujah, sa bawat tagumpay na balagawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song, sa mga buhay na patutuo na yung pinagpalang mga anak. Hallelujah. Sa iyong mahimalang pag-iingat sa lahat ng iyong anak, O Diyos. Hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, sa pag-awitan, beloved choir, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah, na kami lagi mong sinasamahan. Lagi mong pinapatunayan, O Diyos, na kayo lagi namin kasama, hallelujah. Salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, ganoon din sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng 10 bahagi tandog, hallelujah. Sa katapatan ng iyong anak, sa iyong pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, kami pinadako sa pag-aaral ng iyong banal na salita, O Diyos. Ngunit bago po lahat, kami pumingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, hallelujah, sa aming pagkakasala na gawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banalan dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, lalo na pang iyong mga lingkod, ako'y basahan lamang sa iyong harapan. Ikaw po maglagay ng mga salita sa aking mga labi upang sabitin bilang pagkain ng spiritual namin pagsalo-saluhan, O Diyos. At aming samot dalangin, mahal na Panginoon, na buksan ang puso at pangunawa ng bawat isa, hallelujah. Tulungan kami, mahal na Panginoon, lagi kaming kahabaghan, hallelujah. At through the prayer of our beloved evangelist, Pastor Well Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng hadlang, hallelujah, gawa ng kaaway, unbeliefs and doubts, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinakataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulot na po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Well Estrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Linas Almeida. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Well Estrada Almeida. At hallelujah, ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders, sa ating beloved preachers na kapili po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, maging sa ating beloved YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga mo na po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na talagang tayo laging nandyan laging patnubay, paggabay lagi sa atin ng dakilang Diyos. Hindi natin matawaran lagi ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tayo po'y mag-aral ng salita natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong ihanda yung ating mga lapis, ballpen at papel. Hallelujah. At tayo mag-aral ng salita ng ating dakilang Diyos. Ating buksan dito minamahal. Pamagitan po natin ng ating pag-aaralan ngayon. Buhay na singaw lamang. Tunay minamahal, hallelujah, na talagang ang buhay ng tao ay sadyang maiksi lang.
na talagang sabi nga ng Biblia, ito'y singaw lamang minamahal. Na nandyan ngayon, maya-maya wala na. Natuloy na talagang dapat natin talagang pagbigay halaga sa bawat yugto ng ating buhay. Na talagang tayo talagang magdesisyon na talagang sa ikli ng buhay na ito, na ating pahalagan kung ano ba dapat ang pinakamahalaga sa atin, minamahal. Ating pong basahin na mahal dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 4, ang talata po ay 14. Kindly po. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 4, talata 14, ganito po ang pagkasabi, kayo ngang hindi nakakaalam ng mangyayari bukas, ano ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sangdaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malinaw yan, minamahal, na sinasabi ng Biblia na tunay minamahal ang buhay natin ay singaw lamang. At tunay minamahal, napakarami nating mapapatunayan dyan, minamahal. Minsan yung tao, kausap lang natin, tapos kinumagahan, nagulat ka, may ilaw dun sa bahay nila. Yung pala yung taong kausap mo, minamahal, nandun minamahal, nilalamayan na. Nandun minamahal, nasa kabaong na minamahal. Ganon lang talaga kaikli ang buhay. Paano ba natin talaga gagawin, minamahal? Paano natin igagamitin ang maikling buhay ito para maging hindi masayang at hindi man lang maging sa atin minamahal, maging kapakipakinabang sa atin, minamahal. Sapagkat tunay na minamahal na talagang kung ating iisipin, ang buhay ng tao, minamahal, parang ganito lang kahaba, minamahal. At siksi ng buhay na to, minamahal, ano ang gagawin na mahal para ilaan, minamahal? Sapagkat ang Diyos, minamahal, ay nangako. Ganito ang buhay ng tao, pero ang pangako ng Diyos, walang hanggan, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ito bang buhay na napakaiksing ito, minamahal? Ganito lang kaiksi. Ika'y nag-elementarya, nag-high school, nag-college, nagtrabaho, nag-asawa. Paano mo, minamahal, gagamitin ang mga bagay na yan? At upang lalo't higit, ano ang dapat mong gawin? Mananatili ka lang ba dyan sa buhay na yan? I-enjoyin mo na lang ba ang buhay na yan? O magsasakripisyo ka, magtitiis para doon sa buhay na mas mahaba? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat tunay, sabi ng banal na kasulatan, minamahal, ang buhay ay singaw lamang, minamahal. At magiging sayang ito, minamahal, at worse pa, minamahal, sapagkat pag hindi mo tinamutong napakahabang walang hanggang buhay, ang kabila niya, minamahal, ay walang hanggang kaparusahan. Kaya kapag hindi mo pinilit, minamahal, hindi mo talaga isinabuhay, minamahal, ang tunay na paglilingkod sa Diyos, ay ito'y magiging walang saysay, minamahal. Alam naman natin, minamahal, na talagang lahat ng bagay ay walang maililingid sa dakilang Diyos. Lahat ay hayag sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, minamahal, hallelujah, na talagang ating gamitin ang buhay na ito, minamahal, sa mga bagay na hindi natin pagsisisihan. Lalo na sa mga panahon ito, minamahal, ang Diyos talagang tunay, kung atin talagang makikita, humahanap ang Diyos na talagang ang gusto ng Diyos, ibigin mo siya ng totoo. Ibigin mo siya higit sa lahat. Kagaya na lamang nito, minamahal, hallelujah, ng isang binatang lalaki. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 19, tunay, minamahal, ang isang lalaking mayaman na to, isang binatang mayaman. Nandoon na ito isang Kristiyano rin, sapagkat ito'y gumaganap din ng kalooban ng Diyos. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Mateo, ito po nabanggit na rin nung ating kabilang pinag-aralan, atin talagang
Pag-aralan mo rin naman. Mateo 19, ang talata po ay 16 hanggang 23. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi, at narito lumapit sa kanya ang isa at nagsabi, Guro, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan? Sa 17, at sinabi niya sa kanya, bakit mo itinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti, datapuat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Sa 18, sinabi niya sa kanya, alin at sinabi ni Jesus, huwag kang papatay, huwag kang mangalunya, huwag kang magnakaw, huwag sasaksi sa di katotohanan. Sa 19, igalang mo ang iyong ama at ina at ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa 20, sinabi sa kanya ng binata, ang lahat ng mga bagay na ito ay ginanap ko. Ano pa ang kulang sa akin? Sa 21, sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka, ipagbili mo ang tinatangkilik mo at ibigay mo sa mga dukha at magkaroon ka ng kayamanan sa langit at pumarito ka, sumunod ka sa akin. 22, datapuat ang narinig ng binata, ang ganitong pananalita ay yumaon siyang nagmanglaw, sapagkat siya ay isang may maraming pag-aari. Sa 23, at sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo, mahirap na makapasok ang isang taong mayaman sa kaharian ng langit. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Tunay minamahal, hallelujah, na ayon sa sinasabi dito sa banal na kasulatan, na itong isang binatang mayaman na tuminamahal, nandun na talagang ito ay isang Kristiyano, sumusunod din sa kalooban ng Diyos. Ngunit minamahal, kaya siya tinanong ng ganun dahil alam ng mahal na Panginoon na may mas higit siyang iniibig, minamahal. Mas may higit siya, minamahal, na talagang alam ng Diyos kung ano yung mas priority natin sa buhay. Kaya itinanong ng ito, bagamat ito'y sumusunod na sa kalooban ng Diyos. Nandun, minamahal, na talagang tinanong pa rin ng dakilang Diyos na yung kanyang kayamanan, minamahal, sapagkat alam ng Diyos na talagang siya'y mayaman at nandoon ang kanyang puso, minamahal. At talagang nandoon, minamahal, hanggang sa ang mayaman na ito, minamahal, anong pambanggit din sa kanyang, minamahal, ay siya'y namanglaw. At tunay, minamahal, yan ang mga patunay, minamahal, hallelujah, na talagang ito'y iniibig niya na higit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mas matimbang yung kanyang minamahal, yung kanyang pagmamalasakit sa kanyang kayamanan kaysa sa paglilingkod niya sa dakilang Diyos. Ngunit ito'y hindi lang bumabanggit, minamahal, sa mga kayamanan, minamahal, na ibig sabihin, sapagkat sabi ng dakilang Diyos ay mahirap daw pumasok ang mayaman, minamahal, sa kaharian ng langit. Ngunit, minamahal, hallelujah, atin pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 6, ang talata po ay 19 hanggang 21, kindly po. Ganito po ang pagkasabi, huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang at dito'y naghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. 20, kundi magtipon kayo ng mga kayamanan sa langit na do'y hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at do'y hindi maghuhukay at hindi magsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Sa 21, sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon ang iyong puso. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Sabi ng banal na kasulatan, ng mahal, kung saan daw ang ating kayamanan ay doon daw dumoroon ang ating puso. Na kung saan ay ibig sabihin ito, minamahal, hindi ito dito na binanggit dito, ito hindi literal na kayamanan, minamahal.
Ito yung mga priorities ng isang Kristiyano, minamahal. Na talagang nandun na tinitignan ng dakilang Diyos, minamahal. Ito'y dapat ingatan ng bawat Kristiyano na siya maging masaya na sa bagay, lalo sa sanlibutan ito, minamahal. Lalo na ito sa panahon na ito na minamahal na talagang malapit na magbalik ang dakilang Diyos. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ay patuloy na nagpapaalala dahil sa grabing pag-ibig niya sa atin, minamahal. Sapagkat grabe ang pag-ibig ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal na talagang ibinigay ang lahat sa atin, grabing proteksyon, grabing pag-iingat, mga karamdaman natin. Talagang walang hindi ibinibigay sa atin ng dakilang Diyos. Ating kagalingan, ating mga pinansyal na pangangailangan, ang ating mga problema, nilutas ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay na kapayapaan ang binigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Na nandun minamahal, na talagang grabe nagmalasakit ang dakilang Diyos. Kaya ang ating pinakamamahal na Panginoon patuloy na nagpapaalala, minamahal. Na lalo na sa panahon ito, minamahal, talagang atin talagang ibigay, minamahal, yung grabing pag-ibig sa dakilang Diyos. Yung bang, minamahal, talagang higit sa lahat na pipiliin mo, mahal na Panginoon. At tunay naman, minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, hindi mo na po problemahin ang mga bagay na pangangailangan mo. Kapag kainuna mo ang dakilang Diyos, huwag kang matakot sa mga bagay na kakailanganin mo, sapagkat ang Diyos ang mag-provide. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin mo lang ang dakilang Diyos. Kung ayaw mong maghirap, kung ayaw mong mahirapan, at lalo't higit kung gusto mong magmana ng buhay na walang hanggan, unahin mo muna ang kaharian ng Diyos. Unahin mo muna ang kalooban ng Diyos. Hallelujah. Tunay, minamahal, lahat ng pangailangan mo ay idaragdag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah, na sa mga patunay nito, minamahal, hanggang sa binanggit pa nga ng banal na kasulatan, minamahal, na talagang na dapat nating unahin ang Diyos higit sa lahat, minamahal. Kapag yan ay napatunayan ng Diyos sa atin, minamahal, talagang kahit ano ay talagang ibibigay sa iyo ng Diyos. Kapag napatunayan ng Diyos na siya lang ang mahalaga sa iyo, tunay kang pinagpala ng dakilang Diyos. Sapagkat lahat ng bagay, protection, pangailangan, lahat walang, grabe, minamahal. Yung grabing kagalakan, minamahal, lagi mong mararamdaman, nandun minamahal talagang magiging kumpleto ka talaga. Nandun minamahal talagang grabe mga pagpapala, nandun ang grabing pag-iingat, lagi minamahal. Talagang kailanman ang Diyos hindi nagkukulang sa atin, minamahal. Lalo na kapag atin siyang inuuna, minamahal, sa mga bagay-bagay, minamahal, na ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na kahit nandun tayo sa ating mga tahanan, talagang patuloy tayo nakikipag-ugnayan sa Diyos. Lagi tayo nagpupuri sa pinakamamahal na Panginoon. At lalo na, minamahal, kung tayo nandito sa iglesia, minamahal, nandito sa church, minamahal, talagang lagi tayo nagpupuri, talagang sincere tayo, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naglilingkod tayo na totoo sa ating mga puso, minamahal. Hindi tayo naglilingkod sa tao lamang, minamahal, hindi sa paningin ng tao, minamahal, hindi dahil sa nais lang natin palugdan ang tao, minamahal. Tandaan natin, minamahal, ang Diyos, pagdating ng panahon, minamahal, ang Diyos ang huhusga sa atin, minamahal. At nandun, minamahal, talagang nandun, minamahal, ang grabing pag-ibig ng Diyos sa atin na patuloy na nagmamalasakit sa atin. Mapatunayan lang ng Diyos, minamahal, lalo na't higit, minamahal, na talagang siya ang mas matimbang sa iyo, minamahal. At tunay, minamahal, hallelujah, hindi ka kailanman pagkukulangin ng dakilang Diyos. At lalo't higit, yan ay talagang magiging kasiguruhan yan, minamahal, na ikay magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo, minamahal, hallelujah, isa pang patunay, minamahal, hallelujah. Dito po sa aklat ng Mateo, minamahal, kapitulo 10, ang talata po ay 37, minamahal. Hindi ito sasabihin ng dakilang Diyos. Sapagkat sa totoo lang talagang hinahanapan tayo ng dakilang Diyos. Alam ng Diyos, minamahal, kung anong priorities natin sa buhay. Alam ng Diyos, kaya nga yung isang binasa natin kanina na isang binata na mayaman, bagamat siya'y sumusunod na sa kalooban ng Diyos. Pero alam ng Diyos, minamahal, kung ano ang priority niya, minamahal.
Sapagkat minamahal, nakita niyo minamahal yung kayamanan nung hiningi ng dakilang Diyos sa kanya. Hindi niya ito magalaw-galaw, hindi niya masunod ang nais ng Diyos. Bagkus tumalikod siyang mamanglaw minamahal at iniwan ang pinakamamahal ng Panginoon. Ngunit grabe na ang assurance na binigay ng pinakamamahal ng Panginoon, na kapag ka ibigay mo ito sa mga duka, ang lahat ng iyong tinatangkilik, ibenta mo at ibigay mo sa lahat ng duka, at pumarito ka at sumunod ka sa akin. Grabe na mahal. Yung kanyang kaligtasan, garantisado na minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ngunit tayo minamahal, ano ba ang mga priorities natin sa buhay? Na talagang minsan humihila sa atin. Masasabi natin na mas matimbang pa maging sa pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Mga material ba? Gadgets ba? Minsan, lalo na, sabi nga sa mga gadgets, mas maraming oras yung pagdudut-dut natin kaysa yung magpuri tayo na mahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay na mahal, hallelujah. Talagang, atin talagang sikapin na mahal. Na talagang tayo makapagbigay lugod sa ating dakilang Diyos. Upang ito hindi natin pagsiyan sa bandang huling panahon, minamahal. Sapagkat, sabi nga minamahal, maiksi lang ang buhay na to. Ang mahirap kung yung maiksi natin na buhay na to ay hindi natin nagamit ayon sa tamang paglilingkod sa dakilang Diyos. Yung pagbibigay priority sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi natin siniguro ang ating mga kaligtasan. Kagaya ng ating ehemplo, ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Estrada Almeda, ating beloved Assistant Pastor Linas Almeda, na talagang nakita natin kung paano sila lumakad sa kalooban ng Diyos. Na kanilang siniguro ang kanilang mga kaligtasan na naging ehemplo sa bawat isa sa ating minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dito po sa aklat ng Mateo, minamahal, kindly po, Kapitulo 10, ang talata po ay 37. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 10, talata 37. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin, at ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kung hindi sana sinabi ng mahal na Panginoon yan na ganyan minamahal, hindi siya tunay na naghahanap sa atin minamahal. Sapagkat yan ay tunay minamahal. Ito'y hindi babagitin ng banal na kasulatan minamahal na ang mga bagay na ganito minamahal na sinasabi mismo ng dakilang Diyos. Ang mahal na Panginoon mismo nagsabi nito minamahal. Ang umibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang umibig sa kanyang anak na lalaki at anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ibig sabihin ba niyan, mahal? Hindi ba natin iibigin ang ating ama? Hindi ba natin iibigin ang ating ina? Hindi ba natin iibigin ang ating anak na lalaki at anak na babae? Mali po, mahal. Sapagkat sa totoo lang, ang tunay na pag-ibig kapag ka inibig natin ng Diyos ng totoo minamahal, ito'y pag-ibig mismo sa lahat ng ating mamahal sa buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal, sabi ng banal na kasulatan dito doon sa 10 Commandments, minamahal, sa unang commandment, minamahal. Nandun minamahal ang pangako ng Diyos. Na talagang sabi ng mahal na Panginoon na kung ikaw daw ay maglilingkod sa Kanya minamahal at hindi ka yuyukod kahit kanino man na anumang inanyong larawan, at siya lang talaga ang Diyos na sasambahin mo at paglilingkuran mo, minamahal. Sabi ng Biblia, aalagaan ng Diyos hanggang 4th generation, minamahal, na yung saling lahi. Kung ang iniisip mo lang, baka yung 4th, pang-apat na saling lahi mo, minamahal, hindi mo na sila kilala. Ang inaiisip mo lang yung talagang yung unang pamilya mo, yung mga malapit mong kamag-anak. Ngunit malinaw ang sabi ng banal na kasulatan, hanggang 4 na henerasyon ang aalagaan sa iyo ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
At tunay po minamahal na ang Diyos ay talagang sumusubok sa atin sa mga priorities natin in life. At talagang minsan dumarating yung ganitong masakit na pagkakataon. Kagaya na lamang minamahal ni Abraham. Ito'y isang lingkod ng Diyos. Matapat na lingkod ng Diyos. Ngunit dumating ang isang pagkakataon minamahal, hallelujah, na siya pinangakuan ng Diyos ng isang anak. At tunay napakahabang panahon minamahal na siya nagantay. Hanggang sa dumating minamahal na sila uugod-ugod na pero binigyan sila ng isang anak. At lumaki, naging kasama ni Abraham. So matindi naman mahal yung kanilang pagsama. Hanggang dumating ang isang araw. Ngunit si Abraham ay napakayaman minamahal, napakarami niyang pagpapala na nagmula sa Diyos. Talagang sa buhay niya, may kayamanan siya, magandang kayang buhay, marami siyang pagpapala, may anak siya minamahal, talagang para sa kanya minamahal, kompleto ang pagpapala sa kanya. Ngunit nung nagkaroon si Abraham ng isang anak at kaisa-isang anak, marahil sa panahon niya minamahal, ang katuwiran siguro ni Abraham kung itatanong sa atin ngayon minamahal, kung pipiliin na alisin sa atin ang ating anak na nag-iisang anak, marahil sabihin natin minamahal, mawala na ang lahat ng mga bagay na meron sa akin, wag lang ang aking anak. Ngunit alam ng mahal na Panginoon, minamahal, na ang kanyang anak, minamahal, ay napakahalaga sa kanya. Sapagkat ito'y espesyal na ibinigay ng dakilang Diyos. Ito'y matagal niyang inantay at talagang pinagtiisan, pinagtiyagaan para lang sa pagpapalang yan ay binigay sa kanya ng dakilang Diyos. Ngunit isang araw, hiningi ng dakilang Diyos na talagang ialay ang kaisa-isa niyang anak minamahal. Ngunit talagang masakit at talagang ngunit si Abraham, bagamat ito'y napakasakit sa kanya minamahal, ngunit kanya pa rin ginawa. Dinala niya minamahal sa isang bundok minamahal kasama ang kanyang anak minamahal. At talagang tunay minamahal, talagang sinubok at nung kanyang sasaksakin na ng sundang minamahal. Sapagkat napatunayan ng Diyos na mas iniibig ni Abraham ang Diyos ng higit sa lahat, siya'y lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay naman mahal yan ang mga ehemplo minamahal na ang Diyos minimsan minamahal. Tinitignan at susubukin tayo sa ating mga priorities minamahal. Minsan nakakalimutan natin na yung mga priorities natin minamahal talaga minsan mas nakakaagaw na ng oras o ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kaya atin talagang tignan at bantayan. Hindi ito'y para sa ating lahat minamahal. Na talagang dapat nating ingatan, kaya nga minamahal ang purpose natin, kaya lubos tayong pinagpala ng dakilang Diyos. At lagi tayong pinangangaralan, nung nakaraan lamang minamahal na nung Wednesday minamahal, grabe pagpapala minamahal. Ganon din mga pag-aaral na ganito, tulad din ito minamahal, ang mga pag-aaral na ito minamahal. Kaya grabe, magpala ang dakilang Diyos na laging nagre-remind sa atin minamahal. Kung tayo kaya minamahal, ano ang mga priorities natin sa buhay? Kung yan kaya ay hilingin sa atin ng dakilang Diyos, kaya ba natin bitawan yan? Kaya ba nating iwanan niya minamahal? Kaya minamahal, ngayon pa lang minamahal, atin lang alamin niya ng mga bagay na yan. At dapat isumamo natin sa dakilang Diyos upang hindi masayang ang mga bagay-bagay na meron tayo minamahal, hallelujah, na talagang nandun na itinuturing nating mahalaga sa atin minamahal. Sapagkat talagang minsan sabi nga, na mahal na Panginoon, I am a jealous God. Na talagang siloso ang pinakamamahal na Panginoon. Ngunit kapag kainibig mo ng buong puso mo ang mahal na Panginoon, lahat ng bagay sa palibot-libot mo, pagpapalain ng dakilang Diyos. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, maging sa ating patuloy na paglilingkod. Magiging sayang lang ating panahon minamahal. Na talagang gamitin natin ang maikling buhay na to upang talagang i-priority ang paglilingkod natin sa dakilang Diyos. Konting magtitiis lang tayo, minamahal. Konting tiyaga, minamahal. Lalo ngayon, minamahal, napakaiksi na ng panahon. At maging yung buhay natin, minamahal, maiksi lang. Maaaring nandito tayo ngayon, pwedeng mamaya, wala na, minamahal.
Kung hindi pa ganito ang itatanim natin sa ating mga puso, minamahal, nandun na talagang ating talagang ipapriority ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating buhay. At kung sakali, minamahal, umabot yung mga ganitong buhay sapagkat singaw lamang, minamahal, paano kaya, minamahal? Napakahirap na sitwasyon, minamahal. Sabi nga, ang pagsisi ay laging nasa huli. At pinakamahalaga, lalo tigit, dapat paglaanan, minamahal, yung ang sinasabi natin, ang buhay ganito lang. Ngunit ang ipinangako ng Diyos, walang hanggang buhay, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tandaan po natin, minamahal, ang mga pinangako ng Diyos sa atin, minamahal, talagang hindi pa nakita ng mata, ni hindi nga paliwanag ng mga labi kung gaano kaganda ang pangako ng Diyos. Ang mga bagay na nandito sa libutan, manamahal, kung ikukumpara mo, mga basura lamang ito, manamahal. Hallelujah. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, talagang may pagtitiis. Nandun na talaga na, yan nga, mga bunga ng Espiritu ng mahal na Panginoon. Nandyan ang mga temperance, nandyan na, grabe, talagang ibinigay yan ng Diyos, minamahal, upang maging talagang handa ang Kristiyano, minamahal. Upang lahat ng bagay mapagtiisan ng Kristiyano, tayo sinamahan ng Espiritu ng Diyos, ibinigay ang mga ganyan upang talagang mayroon pagtitiis sa mundong ito. Sapagkat talagang tayo, talagang nandun, minamahal, talagang dadaan tayo sa mga grabing kahirapan na dapat natin pagtiisan, minamahal. Sapagkat tunay, minamahal, tayo pinatitibay ng Diyos. Sapagkat hindi biro-biro ang inilalaan at ipinangako sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, talagang malapit na, minamahal, ang panahon. Kaya taan, minamahal, atin na talaga, minamahal, ano man ang mga priorities natin sa buhay, minamahal, atin tignan ang mga bagay na ito, minamahal, upang talagang ito'y hindi natin pagsiyan sa bandang huli, minamahal. Tunay, minamahal, ang mga bagay na ito, minamahal, ay lilipas lang. At tunay, minamahal, talagang kagaya ni Abraham na sinubok, bagamat susubukin ka lang talaga, kung mapatunayan mo na mas iniibig mo ang Diyos ng higit sa lahat, ikay lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Amen, praise the Lord. At dyan po nagtatapos, minamahal, ang ating pag-aaral, minamahal, ating pong awitan ng ating dakilang Diyos. At ating na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko'y laan sa iyo. Hindi hanggang timpala ang aasahan ko. Dilahit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila
at parang nababalik. Nanaw ako kahit ano pa ang sabihin nila. Di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Mga minamahal, ang mahal na Panginoon, tinitignan ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Tinitignan kung paano tayo maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Kung maglilingkod lang ba tayo dahil may kapalit. Ang iba sa atin, mga minamahal, grabing kainitan nung una. Lagi nagpupuri, nag-aayuno, nananalangin, nagpapagamit sa mahal na Panginoon. Subalit, mga minamahal, nakakalungkot. Pagkatapos ibigay ng mahal na Panginoon, mabigyan ng trabaho, mga minamahal, ipinagpalit ang mahal na Panginoon. Iniwanan ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nasasaktan ang mahal na Panginoon. Grabing sakit ang nararamdaman ng mahal na Panginoon. Subalit tinitiis ito ng mahal na Panginoon sapagkat mahal na mahal niya tayo, mga minamahal. Ang kabutihan na ginawa ng mahal na Panginoon, ginagantihan natin ng hindi mabuti, mga minamahal. Gayahin natin si Lazaro, mga minamahal. Si Lazaro, minamahal. Wala siyang tinamo na pagpapala. Wala siyang bahay. Wala siyang maayos na kasuotan. Wala siyang pisikal, yung kanyang kalusugan, mga minamahal. Subalit hindi nagreklamo sa mahal na Panginoon. Patuloy siyang naglingkod sa mahal na Panginoon. Kaya ibinigay itong halimbawa upang atin po, mga minamahal, tularan. Na kahit man tayo magdanas ng hirap, mga minamahal, patuloy lang tayo maglingkod sa mahal na Panginoon.
Ang sabi nga ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kahit hindi totoo ang langit, as for me and my house, we will serve the Lord. Kung inuuna natin ang mahal na Pinoon, hindi tayo maghihirap, mga minamahal. Sapagat ang mahal na Pinoon, ayaw niya tayong mahirapan. Sa una, pahintulutan ng mahal na Pinoon na subukin yung ating pananampalataya. Subalit kapag nasubok na yung ating pananampalataya, na kaya nating mawala ang lahat sa atin, wag lamang ang ating paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Darating ang pagpapala sa bawat isa, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, patuloy tayong maglingkod sa mahal na Pinoon. Huwag nating pansinin mga hirap na nararanasan natin, mga minamahal. Sa bawat pagsubok, may pagpapala, mga minamahal. Kahit sa ating pong mga minamahal na mga kababayan, mga minamahal, mga bisita, patuloy tayong maglingkod sa mahal na Pinoon, sapagkat may langit na inilaan sa bawat isa. Totoo ang langit, totoo ang impyerno. Kahit sa ating mga minamahal, mga kababayan, maglingkod tayo sa mahal na Pinoon. Pagsisihan natin lahat ng ating mga kalikuan. Merong 4 ni reglamento ng kaligtasan. Reglamento upang tayo makapasok sa kaharian ng langit. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin na ang ating pinakamamahal na Yesu Kristo, siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Siya'y namuhay kasama natin. Ibinigay ang kanyang buhay po siya sa krus. Alang-alang sa iyo, sa akin at ating lahat. Siya'y namatay, subalit nabuhay na maguli. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisiyan po lahat ng ating gawang kilukuan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras nito na hindi na muli natin pangbabalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Hesus Kristo. Pagpapawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung buhay na walang regalo ng mahal na Pinoon. Tayo lahat nilikha ng mahal na Pinoon, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap sa Kanya ang binigyan niya ng karapatan, kapangyarihan, maging mana ng buhay na walang hanggan. Ang ika-4 po, bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamalaking Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. At bilang pagsuko, pagpapakumbaba sa harapan ng mahal na Pinoon, itaas po natin ang ating 2 kamay, ipikit po ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Pinoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kilikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umago sa krus Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong mananalangin o dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal Penso Cristo, to the earth, prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Meda. Maraming pong salamat muli, Malapinoon, sa mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataon, Malapinoon, makalapit sa iyo, Malapinoon. Narito po sila, iligtas mo po sila 10 ng kanilang mga mahal sa buhay, Malapinoon. Ingatan mo po sila, panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapinoon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. To the earth, prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Tayo po'y manalangin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah.
O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Pedro Kristo. Through the earth, prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radalmena, mahal na Pinoon, kaming lahat ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, sa aming nagawang kalikuan, mahal na Pinoon. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin, mahal na Pinoon. Kahabagan mo po kami iyong linisin, hugasan ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Pinoon, patuloy kami nagsusumamo, mahal na Pinoon. Panatilihin mo po ang bawat isa sa iyong matamis at banal na presensya, mahal na Pinoon. Huwag mo po kaming alisin sa iyong harapan, mahal na Pinoon. Patuloy kami panghawakan hanggang simuling pagbabalik, mahal na Pinoon. Palakasin mo po ang bawat isa. Dagdagan mo aming pananampalataya, mahal na Pinoon. Palakarin mo po kami ayon sa iyong banal na kalooban, mahal na Pinoon. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway, mahal na Pinoon. Through the earth, prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radalmena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman, dalawang kamay nakataas kung meron tayong mga mahal sa buhay na nating ilapit sa mahal na Pinoon, dalawang kamay nakataas problema sa pinansyal. Banggitin po natin isa-isa mga minamahal, mga demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, panlalamig, panlulupaypay, paghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, sakit sa baga, tuberculosis, lahat ng mga uri ng cancer, cast out the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Peng Susi. Amen. Tayo po'y tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Amen. At